Hype melody. Plastic lang pala yan, no? Oo. Gapaalis sa pamilya na ako. Gamit ka. Kasama niya si pare niya kung hindi. Oo, hayop yan ah. Hayop yan. Hindi na. Malaglag ka ba? So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new... What's up mga kamason? Andito na naman tayo. Mag-remove lang tayo ng ceiling fan dahil wala sa sentro yung ceiling fan sa apat na ilaw. Napansin ng boss ko wala sa sentro. Kaya ako na lang naglipat ng ceiling fan dahil hindi dumating yung electrician. Kaya naman to.